Wow, may pamalengke tayong tubig. Thank you naman ah. Masabi ko na sa mga parents ko, ang swerte nyo kasi ang lalaki na ng anak nyo noon. kasi ngayon si Clea, di ba, baby pa siya, so parang gusto namin inuwi agad. And then, smile ba? Tingnan natin. So gusto ko bumili ng mga seafood, seafood. Bakit ba? Hindi naman sobrang dami yung bibili natin. Oh, isang buhit lang. Isang pinakasang seafood. Kasi niluto niya ng chicken curry nung isang araw. Yun yung pinaka hindi masarap na chicken curry ng tignan ko sa buhay. Mabagal talaga ako maglagay ng nail polish at medyo makalat din. Ano, farmer's market. Yung nabili ko sa Divisoria ng OMG imitation. Ang gusto ko dito, madali siyang matuyo. Inurasan ko, 30 seconds lang. Tuyo na siya agad. Hindi kagaya ng ibang nail polish, matagal. Ito naman ang medyo kakaiba pag naglilinis na ako ng mga kumalat na nail polish sa gilid. Ang ginagamit ko, hindi acetone, kundi cuticle remover. Ewan ko, pero nasanay na ako doon at gusto ko na yung process na ginagawa ko. Kasi pag acetone ang ginagamit ko, palagi dumudulas at nadadali yung mga nilagay ko ring nail polish. Sa wakas, natapos din mahigit 1 oras. Pero gaano kaya tatagal ito? Ayan, after 3 days, nabakbak na agad. Minsan, nagbabubble siya, tapos pag inangat nyo, dire-diretso na. Halos minsan, isang buong nail polish na yung matatanggal nyo, kada kuko. Pero sayang naman, kasi ang dami pang natira. And gusto ko din yung color. Kaya nag-isip ako ng paraan kung paano ko pa siya magagamit para hindi naman masayang hanggang maubos lang yung nail polish. So, ang naisip ko, gawin siyang French manicure style. Bali, gumamit lang ako ng platinum na matibay-tibay at ginawa ko tong base. At gano'n na. Kinombine ko silang dalawa. Baka hindi ko na rin siguro uliting bumili pag ang pag-uusapan ay mirror glass polish, lalo pag imitation, kasi madali talaga siya matanggal. Hanggang dito na lang po, and thank you for watching, and please like and subscribe for more videos.